<laughs> si Bungo! Oo, na-topic natin to na isang araw, guys, eh. Ito kasi si Bungo, napakahili kasi niyang ano, gumawa ng mga statement ng wala sa ayos. Kaya ka laging na, kaya laging na, ano to eh, na, nabibire. Mm. Ang dami niya mga statement na wala sa tamang hulog. Oo, para lang maipagtanggol yung tatay digong niya. Well, hindi rin naman natin siguro maikakailan na kaya meron siyang political career eh, dahil kay tatay digong. Pero ito si Bungo, wala to. All that's yan sa totoong buhay. All that's talaga yan. All that's yan. At syempre, dahil ngayong uh, nadadawit ang kanyang pangalan sa War on Drugs. Oo. Siya raw ang ano eh, sa anya raw nang gagaling ang pera eh. Mm -hmm. Sa anya nang gagaling ang pera, sabi. Sabi ni Garma. Eh, wala. Na ano to, kumbaga na nagpanik to si Bungo. Ayan oh. Siyempre, sa SME na tayo kukuha ng balita. Oo. Kasi tanggol yan eh. Tanggol. Tanggol Duterte yan eh. <laughs> parang, parang batang kaya po. Batang dabaw! <laughs> Dinipensahan ang War on Drugs ni Digong Duterte. Yan. Ganun posibleng tapatan ng Senado ng sariling investigasyon sa War on Drugs campaign ng nagdaang Duterte administration. Wow! Bungok. <laughs> Mas gusto ko yan. Sige, si Bungok na lang. Si Bungok. <laughs> Ayan. Tatapatan doon niya yung Quadcom. Tatapatan doon niya yung Quadcom, guys. Gagawa siya ng sarili niyang Quadcom. Ni hindi ka nga makapag-hearing in aid of legislation na maayos eh. Puro ka ano eh, puro ka dapat para sa mahirap, dapat para sa mahirap, dapat para sa mahirap. Diba? Anong contribution mo dun? Napraon niya ba yung mga hearing niya? Yung mga hearing niya na ano, na either ang binibuild up niya si Digong or para sa mahirap or yung malasakit niya. Wala siyang ibang sinasabi, puro ganun eh. Wala siyang ibang sinasabi, puro ganun. Eh di ba isa to sa mga yumaman dahil kay Digong, yung pamilya niya. Eh ikaw na yung construction business mo, eh na ano nakaka-corner ng mga proyekto sa Davao City. Di ba? Eto, panuha natin yung sinabi niya. Ayan, ayan, ayan. Tungkol sa War on Drugs. Lahat ng SONA 2016 up to 2021, anim na SONA. Tuwing binabanggit ni dating Pangulong Duterte, ang War on Drugs, nagpapalakpakan po ang lahat. Standing ovation po ang Kongreso at ang Senado. Dahil ramdam nila na may pagbabago po at tinupad ni dating Pangulong Duterte ang kanyang pinangako noon. Okay. Standing ovation. Tapos bakit ngayon? Sinisisi siya. Bakit ngayon? Mag-isa na lang siya. Hindi ba kayo nakinabang? Hindi <laughs> ba nakinabang ang mga kababayan nating Pilipino? Dinipensa ni Senador Christopher Bong. Bago ako mag-comment kay Bongo. Meron, meron, naki, parang nung pinapanood ko siya, parang meron nang naisip na kamukha niya. Kilala niyo si Tweedle at si Tweedle <laughs> si Tweedle at si Tweedle Dum. Alice in Wonderland. Uh, si Tweedle at si Tweedle Dum. Parang <laughs> nakikita ako yung mukha niya dito. Papakita ko sa inyo. Wait lang, wait lang. <laughs> Ayan, Si Twiddle D. Si Twiddle Dump. <laughs> Hindi naman sa ano, ah. Hindi naman sa nilalait natin yung kanyang yung kanyang yung kanyang looks. Pero parang may nakita Di ba nakita? Na? Kamaya ka na. <laughs> Di ba parang <laughs> diba parang nakita ko yung similarity. Kasi parang lahat yung buong bunga niya nakakonsentrate ang sa gitna, no? Tapos parang ang lapad. Ang laki ng ulo niya, tapos ang liit ng mukha niya. Alice in Pogoland. <laughs> sabi ni Kenneth Reyes. Oh. ang niyan, Alice in Pogoland. <laughs> Ayun na nga, o oh, sabi niya sa an sa ano daw noong panahon daw na anim na taon na tuwing binabanggit daw yung war on drugs, nagpapalakpakan daw ang mga tao. Oh, standing ovation para sa kongreso, etcetera, etcetera. E eh, malay ba namin pagpapapatayin nyo mga tao? Alam nyo mga kutsero, noong una kasi, wala pa yung, wala pa tayong idea na mayroong bahid ng katotohanan, yung aligasyon na ah, posibleng umabot ng 30,000 lahat ng mga pinatay ng war on drugs. Hindi yun natin alam yun. Hindi rin alam ng kongreso yun. Hindi rin alam ng kongreso. Ngayon lang ho naglalabasan yan. Ako, for example, nung panahon ni Digong, isa ako sa mga taong nagtatanggol ng war on drugs. Bakit? Eh, hindi ko naman alam na ganyan pala kalala yung nila. Eh. Hindi ko alam that they were killing people with impunity. Wala pang nakakaalam tungkol dun sa reward system. Or kung may nakakaalaman, chismis-chismis lang. Tapos ngayon, nagulat-gulat tayo. Ay, totoo pala kasi pinatunayan ng dalawang pulis. Hindi lang pala dalawa. Apat. Kasama yun dun sa tawag dito. Yung nagpautos doon sa, yung mga kinuha ni Leonardo na pumatay doon sa taga PCSO. Apat na pulis bale. Kasi si Garma, Colonel yan eh. Si IDG pa nga yan before eh. Si Garma, si Colonel Espinido, tapos yung dalawang pulis na kinuha ni Leonardo para pumatay doon sa taga PCSO. So apat na pulis na yon So natural, nung panahon anim na taon na nanjaan si Digong, wala naman nakakaalam ng kawalangyaan nyo. Nabudol nyo rin kami dun eh. O oh, sige, sabihin na nating ano, nakatulong. Nakatulong kanino? Nakatulong saan? Kasi itong mga DDS na ito, mga kutsero, ginagawang tanga ng taong bayan eh. Ginagawang angat ng mga Pilipino eh. Ang basihan nila, ang basihan nila na effective daw yung war on drugs ay nakakapaglakad tayo ng gabi na ang paglakad sa lansangan na hindi kinakabahan. Anong ba? What the hell? Anong connect nun? Anong connect ng pag, uh, paglalakad mo ng payapa sa kalsada sa war on drugs? Bakit? Ang mga kriminal lang ba? Lahat ba ng kriminal nagda-drugs? Lang yan, may kilala nga ako eh. Ito, kilala ko mismo ah. <laughs> Nagtatago na siya ngayon. Wala na siya sa Pilipinas. Kilala ko to personally. Pusher, pero hindi siya nagda-drugs. Pusher yun ah. Wala na siya sa Pilipinas. Simula na umupo si Digong. Hindi pa umuubay hanggang ngayon. Pusher, pero hindi nagda-drugs. Never siya nag-drugs. Pero pusher siya. Lahat ba ng kriminal nagda-drugs? Hindi. Probably, merong mga kriminal na nagda-drugs. Merong krimen na drug-induced. Dahil high, dahil high na high sa drugs nakakagawa ng krimen. Posible yon. Pero hindi lahat ng kriminal nagda-drugs. So, hindi ho, ano yon accurate na basihan. Hindi ho basihan. Huwag niyong gawing scorecard yung ano, nakakalakad ako ng tahimik sa kalsada. Langya, sa Ayala Alabang nakatira. Anak naka ng tipaklo. Nakakapaglakad na ako ng tahimik sa kalsada, tapos nakatira sa exclusive subdivision. Amo ka mo kahit sino makakapaglakad ng payapa dun. Hindi siya accurate eh. hindi siya accurate na sukatan. Ano ang tamang sukatan? Eh di gamitin natin yung standard na ibinigay ni Digong, 3 to 6 months tanggalan droga. Yun yung standard niya. Ano nangyari? After 3 to 6 months, sabi niya, bigyan niyo pa ako, bigyan niyo pa akong dalawang taon. After 2 years, anong sabi? Hindi, hindi, kaya namin to, bigyan niyo pa akong dalawang taon, dalawang taon. Awawa -awa ng Diyos, 2021, anong sabi? Hindi ko kaya. Hindi ko kinaya. Oo, kasi nasa gobyerno ang drugs eh. Oo. Gobyerno kasi. Gobyerno ang drugs. Eh, sino bang gobyerno? Di ba si Dugong? Sino bang gobyerno? Di ba si Dugong? Kayo yung gobyerno noon eh. Gobyerno daw may problema eh. Tinan nyo yung kawalang yaan ni, ano, ni Bongo. Tinan nyo kung paano siya magsinungaling. Ang problema ay yung aking gobyerno, sabi ni Digong. Yung problema ko talaga, kasi yung mga PI na pulis na yan, mga PI na mga narco-politicians na yan, etc. sila talaga yung problema ay eh, wala akong nagawa. Hindi ko alam paano ko papaikutin ulo ko dun. Ano ko? Ano ba ngayon to ni Bongo? <laughs> ano ngayon yung sinasabi niya nagpapalakpakan ng mga tao? Eh si Digong mismo umamin, laro siyang nagawa. Sabihin niyo, ngaling ako, i-research niyo, sinabi yan ni Digong bago siya bumaba noong 2021. I am sorry. Nag-sorry siya. Hindi raw niya nagawa yung kanyang promise. Tapos magsasalita kayo na, pinapalakpakan nyo pa dati, et cetera, kasi naramdaman nyo yung benepisyo. Ha? Ram ramdam? Saan banda? Eh hanggang ngayon, may nakuhuli pa rin. Kagabi lang, 12 million, guys. 12 million. Halaga ng drugs ang nahuli. Kagabi lang. Araw-araw may huli. Buti pa nga ngayon eh, araw-araw may huli. Nung panahon ni Digong, hindi, araw-araw may patay. Nabang ang mga kababayan nating Pilipino. Dinipensahan ni Senador Christopher Bongo, si dating Pangulong Rodrigo Duterte at ang kampanya ng dating administrasyon kontra illegal na droga. Ito ay sa gitna ng investigasyon at pagdinig sa ilalim ng House Quadruple Committee o Quadcom kaugnay ng mga isyu na ibinabato sa kampo ng mga Duterte. Kabilang na dito ang mga aligasyon ni Retired Police Colonel Royina Garma, partikular na ang umano'y reward system sa mga polis na makapapatay ng mga personalidad na sangkot sa illegal drug trade at kasabwat umano dito ang senador. Itinanggi rin ng mambabatas ang pagkakasangkot sa umanay reward system ng isang Ermina Espinosa alias Muking na dating Assistant Secretary noong panahong Special Assistant to the President si Senador Bongo. Wala pong reward system. Na sinasabi nila ngayon Masyado pong uh, baseless uh, accusation po ito. At ako naman po Senador na po ako 2018 2019 po ako oh. naging senador. Senador ka? Oh, yeah. Dim resign na po ako October of 2018 nung tumakbo po ako bilang senador at wala na po akong kinalaman sa day-to-day -day operation ng Uh, pang then na uh, President Rodrigo Duterte. Uh, Duna na doon naman siya nagkamali ng paliwanag. Alam niyo kung bakit? Kasi mga kutsero, ang sinabi ni Garma, May 2016 pa lang, kinausap na siya. Kakapanalo lang ni Digong. Kinausap na siya ni Digong para buuin yung Davao team na mag uh, nationwide ano mag nationwide uh, search para sa ano para sa Davao ano, Davao model. Oh. 2016 pa lang. Kailan siya naging senador? 2019. Ibig sabihin from 2016, 2017, 2018, siya yung special assistant to the president. Siya yung nandoon. Siya so, lang naman yung special assistant to the Alam niyo mga Ojero, isa pang ano ko yan na. Bakit pa babayarong si special assistant to the president? Para saan ba yan? May executive assistant na nga. Executive secretary pala rather may special assistant to the president pa. Ano ba ano bang point ng special assistant to the president? Hindi ko na intindihan niya maski nung panahon ni Digong. Tataang nga ako bat binuhay ni PBBM yan dapat hindi na niya binuhay yan. At wag nilang sasabihin na walang lalo to si Bato may sinabi siya. Paano kami magkakaroon ng reward system? Eh wala namang ano yan, wala naman yan sa GAA, wala naman kaming budget para diyan. Ay, binobola mo ba kami Bongo, Bongo at uh, Bato de la Rosa? Meron kayong 10 bil 10 billion yata na confidential funds. Meron kayong 10 billion per year na confidential funds. This is funds and that are uh, uh, used as rewards for information. Eh, pwede lang naman sabihin ganito eh. O oh, meron tayong ano, merong si police number one, napatay niya yung isang drug lord. Ah, ganun ba? O sige, bigyan mo isang million. Idaan mo sa confidential funds. Anong ating ano, excuse? Nagbigay ng impormasyon eh. Payment of information. O, tapos. Huwag nila tayong pinaglululoko guys. Pinaglululoko tayo nitong kampo ng Duterte. At saka mga kuchero. Tinan nyo ha. Kailan yung pinakamaraming pataya ng war on drugs? Documented to. Ilang beses ko nang pinakita sa inyo. 2017. Pasok na pasok sa time ni Bongo. Kailan lang medyo nag-tone down ng patayan sa War on Drugs? 2018. Bakit? Eh nasa ano na, kinasuhan na sa ICC. May kaso na si Digong sa ICC. Lantaran tayo pinag lolo ko na itong mga to. Tapos tayo sisisihin, nasabihin, nakinabang naman kayo sa War on Drugs, di ba? Hoy, kung alam lang namin, nawawalang yain nyo ang War on Drugs, hindi kami papayag, hindi namin binoto si Digong. Actually, mga kuchero, kung tutuusin, Akala kasi natin, ano lang yan eh, hyperbolic statement. Akala natin, hindi, hindi niya siserosohin niyo, papatayin niya yung mga tao. Hindi, hindi, hindi niya siserosohin. Presidente siya eh, ba't siya, ba, siya papatay ng mga tao? Diba? Boto pa rin natin kasi joke lang yan. Hyperbolic statement lang yan. Kaso hindi eh. Para tayong kumuha ng bato para ipukol sa sarili nating na ulo. Tapos ngayon, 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 ganun ang gag sasabihin nila nakinabang naman kayo sa war on drugs, di ba? Nakinabang. Una, hindi namin utang na loob sa inyo ang war on drugs. Dahil gobyerno kayo, trabaho nyo yun. Trabaho ng Estado sa pamamagitan ng gobyerno na siguruhin na ang kanyang mga tao ay safe. Huwag nyo kaming sisingilin sa trabahong bayad kayo dahil nagbabayad ng taxes ang mga tao. Bayad kayo dun eh. Hindi utang na loob yun. Also, isa, isa pa yung kailangan baguhin sa mindset natin, mga Pilipino, mga kutsero. Kapag mo nagbigay ng ayuda, pag nagbigay ng suporta or what have you, okay lang mag, magpasalamat. Okay lang. Pero at the end of the day, isipin nyo pa rin na yan po ay pera ng bawat Pilipino na nagbabayad ng buwis. At trabaho, kaya tayo mag, magpasalamat tayo sa mga upo kapag nabigyan kayo ng ayuda dahil ginamit nila ng tama yung pera. Hindi dahil sa kanila galing yung pera. Sa akin walang problema yung ayuda kasi may mga taong kailangan talaga niyan. Pero, kung magpapasalamat kayo, magpasalamat kayo for the right reasons. Dahil, yung ibinigay sa inyo ay pera nyo rin. Pera nyo rin ho yan. Diyan ho kinaltas yung uh, sahod nyo, yan ho yung sahod na kinalta sa inyo. Hmm. Pasalamat ho kayo na ginamit nila ng tama. Ganun na lang. Salamat po ginamit nyo ng tama yung perang ibinigay ko sa inyo. Ganun ang mindset. Anyway, tuloy natin. Bunsod nito, tinitingnan na rin ang mababatas ang pagsasampa ng kaso laban kay Garma. Kung kakailangan nyo po, pinag-aaralan po ng aming uh, legal. View. Yes, kakasuhan. Ayon pa kay Senador Bongo, kung kinakailangan ay isusulong din niya ang pagsasagawa ng sariling investigasyon ng Senado kaugnay sa mga isyu kabilang na ang War on Drugs campaign ng Duterte administration. Kung kakailanganin po para magkaroon tayo ng parallel investigation dito sa Senado para malaman po natin ang uh, katotohanan, ay uh, very much uh, willing na mag-file din po ng uh, resolusyon para magkaroon po ng Uh, investigation report dito sa, sa sila. Para naman sa muli niyang pag... Hmm. Ito yung quadcom nila. Ayan. O. Pag nanalo to. Ayan. Yan ang quadcom. <laughs> apat sila. <laughs> hindi na sila ano. Hindi na sila three stoogies. <laughs> Ay hindi na pala sila ano. Uh, school bukol. <laughs> ah, ano na? Ah, ano? Apat na bukol. <laughs> Ay hindi. Pwede pala yung apat sa school bukol. No. <laughs> Yan, yan yung quadcom nyo. Pag nanalo yan si Ipe. Pag nanalo pa yung dalawang yan, yan yung quadcom nyo. Oh, yan, yan yung quadcom. Mm -hmm. di ba file pa siya ng sarili niyang quadcom. Kung gusto nyong imbestigahan ang war on drugs, pwede nating pakinggan dito, sabi ni Bongo. Lalong-lalo -lalo na si Senator Bato, ang chairperson ng Senate Committee on Public Order at siya po ay Chief PNP. Para malaman natin yung totoo at anong naidudulot na ito. ay doon pa lang talo ka na eh. Alam niyo kung bakit? Kasi sino bang inaakusahan ng impunity? Sino ba ang inaakusahan na may nagtatag ng reward system? Di ba yung grupo nila? Duterte, Bongo, Bato? Tapos gagawa kayo ng sarili nyong quadcom para imbestigahan yung krimen na kayo ang inaakusahan. Para mong sinabi sa isang judge na mamamatay tao na ikaw rin ang maging huwes sa sarili mong kaso. Tingin nyo? Fair ang lalabas? Sa aking hearing? <laughs> I I, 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 want to push it to its logical conclusion. Yun yung logical conclusion eh. Ikaw yung inakusahan, ikaw yung magiging huwes sa sarili mong krimen. Mag-inhibit kayo. Kung aakit man yan sa Senado, mag-inhibit kayo. Dahil kayo ang inaakusahan. Dapat nga kayo yung kinocross-examine. Dapat kayo yung umupo at tinatanong anong involvement mo. Pero hindi gagawin sa Senado yan. Bakit? Parliamentary courtesy. Hindi gagawin sa Senado yan. Tiyo, no, kaya ano eh, kaya itong Davao boys na to eh. <laughs> diba? Mag-inhibit kayo. Hindi yung kayo ang mag-preside sa sarili niyong hearing kung saan kayo ang inaakusahan ng ano, ng uh, ng offense. Iimbestigahan natin ang war on drugs dito sa Senado. wait, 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 wait. Ikaw nga daw ang pumupondo eh. Di ba? Sabi ni Bongo. Di ba yung accusation kay Bongo? Di ba ikaw yung pumupondo, Bongo? Yung accusation sa kanya. Dito natin didinggin niya sa Senado mas fair. Si Senator Bato ang chairperson ng Senate Committee on Public Order tsaka naging PNP chief siya. Mas alam niya yan. Eh siya nga inaakusahan na nag, ano, tatag ng reward system eh. O sige, tatanungin natin. Halimbawa, kung, kung napapanood to ni Bongo, sana napapanood niya para makita niyo ang katangahan niya. Sana napapanood niya to. Anong batas sa may susulat niyo dito? Kasi sigurado ko maririnig natin limang oras, anim na oras, pitong oras na puro palusot. Tapos maglalabas lang sila ng mga sarili nilang mga evidences, sarili nilang witnesses na magsasabi na wala silang kinalaman. Hindi para sa inyo to lumayo kayo sa ganitong klaseng hearing. Tapos, ano, bobot, iboboto nyo pa to si Bongo? Okay, so mga kutsara, maraming maraming po salamat sa ipatuloy na pag sa ating channel. Huwag nyo pong kalimutan mag-like, share, and subscribe sa so, kutsara YouTube channel pa i-follow tayo sa ating Facebook page. God bless all of you and see all of you tomorrow. Ating next kutsara live. God bless you next time, guys. Bye! Ganun, huwag natin gawing tanga mga Pilipino Mas maganda kasi nasa lugar ka ng tama kaysa yung pinipilit mo yung pagkakamali Are they willing to go that far? Hindi ba akalimutan ang Pilipino yan hanggat di nasagot niya? Sino ngayon ang sasabi ng totoo?